Shan. Anong tawag sa asong nahulog? Ano? Asong nahulog. Asong nahulog. Taga? Ano? Eddie Dug. Dug. Kasi nahulog siya daw. Tawa ka naman. What is up? Napunta na po kami ngayon sa Doghouse Cafe. I am Zac Flores, the Zaccaroni. Dali. Alright. Sarili ko sound effect yan ah. Wala akong kapaguran ng mga dogs dito. Upo muna ako. Wait lang. Right now, kung meron po akong kasamang tigang na. Ayun po, tigang siyang magipagano. Ayan no? Ah, jeez! Ano yan? Ikaw, ano masabi mo sa mga kapwa mo aso? Ano masabi? Ingay. Hey! Hey! We're still here. At kasama ko si Shan, yung walang hiya ko pong kasama. Yes. Ang Pong. Yan. Oh, shit! So may tae po tayo ngayon at the moment. Ano masabi sa tae mo? Ha? Okay. Diba? Ang galing. Ang puti-puti Ay, mo. ang ganda dito. Siyempre, ito yung ilaw eh. Sama ko sa vlog na yan ah. Sa mga aso po dito, ito po ang pinakamabait na aso sa lahat. Grabe, di siya gumagod. Saka ba yan? Oo. Grabe, di siya nangangagat. Oh. Oo. Tatawal naman siya. Grabe, tumatawal pala. Ikaw, Tigang, ano masabi mo? Ha? Yan, ikaw, ano masabi mo dahil meron ka ng bagong jowa? Yan. Lahat po yan. Lahat ng mga jowa ng pag na yun. Matindi ka pa pala. Ito yung pinakamalaking aso dito. Hoy, pansinin mo ako. Nagka-pinanood yung aso. Pinanood namin sila. Pinanood namin habang inaano niya. You know, Yan na naman, oh. Mahilig talaga yung pag na yun, eh. Ayan na. Buti pa tong asong to. Ano siya, mabait. Ayan na naman, oh. Ayan na naman. So, here at, sa Quezon Mag-Hotel. Sabi gilid lang, oh. Tigang talaga tong pag na to, ah. Ayan na. Diba sabi ko na sa'yo, hindi naman kita pinalaki ng ganyan. Hi! Di pinansin. The place here is nice. Actually, wait lang. The place here is nice though, ano siya. Medyo maliit siya, pero okay naman siya. Hindi kami mas maganda. Pero maganda yung place. Kasi, konti lang yung place for eating talaga. Yun lang. Tsaka yun dun sa side dun. But the whole place is really nice. At dahil dumating po ako, mas nice. Oh shit! Kinakain niya ang tae. Uy! Kinakain niya. Huwag mo kainin ng tae! Huwag mong kainin ang tae. Kinakain. Uy, pa-share naman ang tae. Tochinito. Ikaw. Tingnan mo yung tsura mo. Selfie! Sabi mo. Grabe, laki ng aso. So, meron pong malaking aso na talaga na
Legit na malaki siya. Medyo napagod siya sa kakalaro sa mga kasama niyang mga friends na aso. Yan naman ang pag-go. Tigang na tigang talaga eh. Oh. Ano, wala kang daan dyan. Gulo, gulo. Gulo. Hello. Yan, daming aso. Yun lang. Kaya nga doghouse cafe. Kasi puro aso talaga siya. And you should try this. Kung talagang mahilig ka sa mga dogs, there is really nice to actually pet them. Diba? Hawak-hawakan mo. Parang stuffed toy lang sila. Gano'n. Kasi yung mga iba, nandun. Yung mga ibang aso pala, snabero. Snabera. Kaya, kung sila masasisi, baka nasaktan na sila once. Kaya naging snabero. So ano, tamad na talaga to. Hindi ako ka lang. Ila, uy! Ba't na ako makuha? Parang masira tayo. Oo, naglolokohan tayo ah. So, linoko po tayo ng walang yak to. Sira tayo. Natakot. Wala naman eh. Aray! Wala. Wala, tapos na. Niloloko mo ako ah. Niloloko mo ako ah. Sanay ka naman eh. Shan. Anong tawag sa asam na hulog? Ano? Asam na hulog. Asam na hulog. Tagal? Ano? Eddie Dug. Dug. Kasi nahulog siya tao. Okay. Tawa ka naman. Pati pala aso, pwede yun. Oh, ang laki-laki oh. Anong pangalan? Saan ang pangalan, Shan? Ano? Bert? Bert! Bert! Ah? Bert! Bert! Ano ba? Hello! So tapos na kami pumunta sa kasi yan? Doghouse Cafe! Yes! Woo! Sarap na na. Pagod ako eh! Napakapagod pala Pagod. yung Lalo ko Alam mo yung itsura ko kanina pumunta tayo, hindi yung itsura ko ngayon Oh. pumunta tayo. Pero, Ang galing! ang galing, di ba? Ang galing. Magic! So, maganda siya. Maganda yung place. Thank you. Ano? Ha? So, maganda po yung place if you're a fan of dogs. You should really go there. This place is located sa Giginto, Bulacan. Kung gusto niyo pumunta, you can
click the link below dahil maglalagay na lang ako ng link for their Facebook page. I-rate mo muna yung place. Rate ko ba? Yung place mismo. I-rate ko yung place for the dogs is siguro mga 4.3 out of 5. Pero yung food, it's ano lang, mga 4 lang siguro yung food. Ako, Out sakto of lang. 5. So yun, once again, I'm Zac Flores. Thank you for watching. Don't forget to click the like button. At kung nag-enjoy kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa akin. Kasi, road to 1K subscribers ako. Yeah! Yeah, subscribe lang po tayo dahil mahirap ang buhay ngayon. Kailangan natin ng mga subscribers para meron tayong mga watchers. So once again, once again. Twice again. Twice again, I'm Zac Flores, the Zaccheroni. Chuk! Boog! Napanggabigla. So, bye. Subscribe to my channel. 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 Please subscribe. Please.